So, what's up, this is back again for another video. Pag-uusapan natin today is this Air Droid Parental Control. okay? So, goods po ito sa mga magulang, mga parents na yung mga babies nila is uh, for the first time mag-aaral na. So, medyo alam ko pagiging parents is uh, na uh, alam mo na uh, first day nila, first school nila, medyo mag-aaral tayo kahit nasa bahay. So, pwede na po silang uh, i-monitor okay, yung mga nangyayari sa paligid nila, yung ginagawa nila sa smartphone nila, at kung nasaan sila exactly. Okay, available po si AirDroid, both iOS and Android operating system. So, kung alin man dito ang smartphone na gamit mo, pwede nyo pong i-install si AirDroid Parental Control. Papakita ko sa inyo yung mga features niya just in case na curious kayo, okay? Pero paano ba gamitin si AirDroid Parental Control? So, nanguna una, syempre, kunwari dito sa Android, pre install mo siya, okay? As, as you can see, naka-install na. Papakita ko muna sa inyo isa-isa. Okay, dito. Hindi pa siya na-install dito. So, ang gawin mo, install mo lang siya for the first time. Iwan ko yung link nito sa video description. So, habang naghihintay tayo, pakita ko muna sa inyo yung mga kaya niyang gawin. Dito sa iOS, at dito yung mga pictures eh. So, remote monitor. Yes. Pwede mo pong i-gawing remote ang iyong smartphone. Papunta sa, kunwari, ito yung smartphone ng anak mo. Pwede mong i-remote control yon Okay? Pwede mong i-view yung nasa screen niya i-view mo rito, pwede mong i-view lahat ng apps niya, anong lahat na naka-install. Pwede mo rin kontrolin yung mga pwede niyang install at hindi. Lahat ng notifications na darating sa kanya from messages, kahit anong apps pa yan, darating sa smartphone mo. Remote monitor po talaga yan. Location tracker. Ibig sabihin, may maps. Kung nakikita nyo, live po yan. Live location tracker. Kung nasaan exactly ang anak mo at the moment, mahalala mo, basta as long as nasa kanya ang smartphone niya, nasa katawan niya, mamomonitor mo kung nasaan exactly yung location na yun. Good na good Peace of mind yun para sa mga parents. Alam mo kung nasaan lagi ang anak mo. App and screen time. So, malalaman mo rito kung ganun niya kadalas ginagamit ang mga, ang mga apps at saka games. Malalaman mo yung record. Okay? Pwede mo pong i-view dito sa app na to. Sync up notification. Nabanggit ko na yan kanina. Lahat ng notification na matatanggap ng smartphone niya, literal Lahat. Okay, lahat ng notifications, messages, calls, kahit social media notification lang yan, kahit ano. Kung ano yung darating sa kanya, darating din sa smartphone mo, makikita mo. So, parang semi-clone. Okay, pero ang pagkakaiba, sa app lang yung clone. Dito lang kay parental control nangyayari yung clone. Pag lumabas ka na kayo sa parental control na app, normal mo magagamit ang smartphone mo. Okay, sa clone kasi, literal na parehong pareho eh. Okay, dito, sa app lang yung mangyayaring clone. Okay? Paglabas, ka, paglabas mo ng app, magagamit mo ng normal na smartphone mo. So, goods po pagdating sa sync at notification. Screen mirroring. Yan nga, sabi ko rin kanina. Pwede nyo pong i-view yung screen niya. Literal, screen niya. Papakita ko sa inyo yan mamaya. Papunta sa screen mo. So, exactly kung ano nangyayari, kung ano pinipindot niya. Kitang kita mo bilang parents. Okay? So sa iba diyan mga nag-iimagine yan, I'm sure marami kayong pwedeng paggamitan nito. Hindi lang sa hindi lang as a parent, pwede rin sa mga asawa niyo siguro. So yung ulihin or jaw, bala kayo. Imagination niyo na yon. Okay? Uh, parental control ng Android, okay? Next, geofences. Ito wala naman siguro to sa Pilipinas, so, yung mga lugar na hindi pwedeng puntahan ng mga tao, ng mga bata. So, sa ibang bansa yan, applicable. Real-time alert, yes. Once na dumating yung notification or kahit anong nangyayari, nag install siya ng app, tapos nilagyan mo ng restriction na hindi siya mag-install ng app, darating po yan dito. Real-time alert. Malalaman mo agad. Daily usage report, yan. Medyo self-explanatory na yan. Mababasa mo yung history ng kanyang ginagawa. So, so paano gamitin? Na-install na natin. Ang gawin natin, open natin yan. Okay, sa setup muna na natin. Papakita ko lang sa inyo kung paano i-setup si AirDroid. Oop. take the child's location in real time. Child's location in real time. Yan. Basa nyo ba? Yes. Check your child's phone messages at any time. Yes, mababasa niyo rin yung mga messages anytime and anywhere to keep track of their social activities. Remotely check your child's phone screen and surroundings. All right, And start. Ngayon, kailangan mo mag-create ng account. Kung nari, create tayo ng account. Kawa pa sa mantala. Once na fill up mo na, sign up. Yun. Email verification. Siyempre, darat, may darating na verification sa email natin. Yun, dumating na. Airdrop verify. Ang code ay, ito, copy na lang natin diretso para hindi nasa sa And then, paste. And then, verify and sign in. yo pumasok. Save na natin para may record tayo. Okay? Ngayon, paano naman siya i-coconnect sa cellphone ng anak mo? Okay? Kunwari, ito ang cellphone ng anak mo. Si setup mo. Hiramin mo muna sa anak mo, syempre, saglit. Ang gawin mo, punta ka sa Google Chrome. Google Chrome. yung Tapos, i-type mo tong link na to. Yung lalabas dyan. Okay? Yun. Apps.airdroid.com slash kids. Tatap natin yan sa web browser. Again, sa Google Chrome or any web browser na ginagamit ng uh, smartphone ng anak mo. So, lagay natin. Apps. Enter. Yung. Lalabas itong notification na to. Siyempre, download now. Siyempre, download anyway ulit. Okay? Ang kinaganda po rito is pwede mong i-hide yung app. Okay? Ibig sabihin, uh, pag in-install mo na to sa anak mo, ito yung sa anak mo na smartphone, di ba? Pag in-install mo rito, hindi niya makikita na naka-install ito. Okay? naka po. Hindi niya mahanap yung icon. Hindi niya mahanap dito sa paligid. Hindi niya lalabas dito. Yun ang kinaganda rito kay AirDroid Kids. Okay? Once na na-install siya sa smartphone ng anak mo, hindi niya alam na naka-install na ito. So, hindi niya rin ma-uninstall kahit na hanapin niya. Okay? Ikaw lang as a parent, itong parent na smartphone, ang pwedeng mag-uninstall at alam mo kung nasaan yon. Okay? Understood? Hintay lang natin matapos ang download. Yun, natapos na. Siyempre, install na natin. Click install. install na. Papansin nyo, wala yan dito AirDroid. Wala, wala ka makahanap dyan. Wala siyang nadagdag na install. Paano siya ngayon i-open? Ang gawin mo, balik tayo sa smartphone ng parents. Kunwari sa'yo. gawin mo naman this time is click mo itong cannot find AirDroid Kids. Yun. Ang gagawin mo, itatype mo ang link na to, android.com slash openkids. Itatype mo yan sa Google Browser ulit. So, balik ulit tayo rito. Don't worry, alam ko medyo bahay. Isa ba sa inyo iniisip mahaba masyado? Pero one time nyo lang naman kailangan gawin to. So, huwag nyo na pong katamaran. As a parent, kailangan nyo iset up talaga ito. Yan po ang itatype nyo, airdroid.com slash openkids. And then, press enter. Yo, dapat ito ang lalabas sa web browser nyo. Yeah, pag lumabas na yan, pwede mo nang i-open ngayon yung uh, i-view or i-bind mo yung dalawa. Yung parent at saka yung child's smartphone. So, click mo yung open now. yun yan na yung app. yon. Itong app na to, hindi yan kita. Hindi kita ang icon nito sa smartphone ng anak mo. Hindi yan kita. Mau-open lang siya gamit yung ginamit natin na procedure. Okay? So, okay lang muna natin. Saglit. Grant necessary permission lahat yan i-okay natin. Go to settings. AirDroid. I-on natin sa allow. User usage permission. Again, AirDroid. Napin natin sa usage access. I-on uli natin. Again, gagawin nyo lang ito sa smartphone ng anak nyo ha. Sa anak nyo lang. Location permission. I-okay natin ulit. While using the app. Allow all the time. Allow all the time po ha. Back. Use location back camera permission ito naman yung para makita mo kung ano yung nasa paligid ng anak mo gagamitin niya yung camera ng smartphone ng anak mo display over other apps allow lang natin lahat po ya-allow po natin na lahat microphone permission of course notification access allow lahat like I said ya-allow nyo lahat device admin permission activate activate this admin app ignore battery optimization kailangan nyo i-activate to para hindi siya pinapatay ng smartphone nyo Okay. Pag nakarating na kayo dito sa part na to, na bigay nyo na lahat kasi yung permission, nandito na kayo. Ang gagawin nyo ngayon, balik kayo dito sa parents smartphone. Itatype nyo yan. Yan, code na yan. Nakikita nyo yung number na yan. Itatype nyo yan. Iba-iba yan kada 60 seconds. Nababago yan. So, lagay lang natin ngayon. Okay. Your device will be bound. Okay na. Yan na. I-okay lang natin. Kala natin ng konti. Once na nagawa nyo na to, pwede nyo na ngayon kontrolin ang smartphone ng anak nyo kahit hindi kayo magkasama as long as may internet. Pwede nyo screenshot yan or picturean para may, may view kayo yan pero no need na naman ha kasi pwede nyo control dito. Ngayon ang gagawin, Tatanong niya ba kung i-hide ba yung icon? Itong icon na to, i-hide ba o hindi? I-hide natin syempre para hindi siya nagagalaw ng anak nyo. And then, click done. Alright. So, now, ang gagawin naman natin, papakita ko sa inyo kung paano niya nakokontrol. Yung okay natin dito. Ito naman yung parents na smartphone na Parent na to. Paano ngayon siya kokontrolin? Ito, ito. So, what do you mean by control? Pwede natin, exit, exit mo natin ng konti ha, para mag-guess nyo. Punta tayo dito sa device. Click nyo itong device para lumipat kayo rito. And then, unang feature, remote camera. Okay? Kaya nga ba talaga ganyan na kontrolin ang camera ng smartphone ng anak mo? Click natin. sa parent parent, ito mangyayari. Kukonnect niya ngayon. Waiting lang tayo ng konti. Kinukonnect niya lang. Yun. Once na na ganyan, ibig sabihin na view na. Okay. Oh. Ito, ito. Ang smartphone, ito lang gumagalaw. So, itutok natin dito sa pangalang ko. Kita niyo ba? Nakikita niyo ba? Zoom out tayo ng konti pa. Okay. Ito yung smartphone. Kino control natin ngayon. Ngayon yung ilaw. Okay, ayun yung aking uh, Demon Slayer ng mga Purins. Alright, so gamit ang camera po nito. So dito, kung gusto mong uh, malamang kung nasaan ang anak mo o nasa paligid niya, curious ka, pwede mo pang gamitin yung camera ng anak mo. Pwede both sa rear, pwede rin sa harap. Pag gusto niyo namang gamitin yung front camera, camera ng smartphone, pinutin nyo lang to. ito. Ito, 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 ito. Nasa gitna. Yung, no? Yun, kita na ngayon niya yung camera ng smart. ng ito itong camera na to kasi gamit natin ay yung front camera so kita na yung uh, DSLR ko so ang galing no? pwede nyo na pong gamitin ang camera ng smartphone ng anak nyo okay ngayon na try na natin yan try naman natin ibang feature okay exit na tayo click lang natin to sa dulo na pindutan para mag exit and then remote camera exit yun po yung sa camera pa lang ha. Punta man tayo sa screen mirroring. Anong screen mirroring? Ito naman yung part or feature na pwede mong makita kung ano yung nasa screen niya. Exactly kung ano yung nasa screen niya. So screen mirroring, okay lang natin. Para makita nyo na agad. Yun. Pansin nyo, pareho na kami ng wallpaper. So kunwari, ito yung smartphone ng anak mo. Uh, try, try natin punta ng uh, Google Play Store. See? Kita natin, di ba? Swipe. Swipe swipe. Siyempre, nakadepende pa rin po yung bilis ng response sa uh, ganda ng internet connection, okay? Pero, basically, ganun pa rin naman. Makikita mo pa rin kung ano yung nakikita. Siguro, magkakaroon lang ng delay. Pag mobile data na, magkakaroon lang ng konting delay pagdating sa uh, feedback. Pero, basically, parehong-pareho. Kitang-kita nyo naman. Click tayo ng isa. Parehong-pareho. So, kahit ano pong i-open yung app, makikita nyo sa inyong smartphone. Game zone. Kitang-kita nyo pag nag-swipe or YouTube. na rin nanonood siya ng YouTube. Kung anong pinapanood ng anak nyo, pwede niya rin mapanood exactly kung ano yung pinapanood niya at binoview. Okay? Kitang-kita nyo naman. So, lipat tayo. Again, pag exit click nyo lang itong button sa ibaba. Itong exit na button. What else ang kaya niyang gawin? So, Next na feature is yung one-way audio. Okay? Ano ang purpose ng one-way audio? Ang purpose ng one-way audio is para marinig mo yung nasa paligid ng anak mo yung sinasabi ng anak mo, yung basta yung lahat ng pwedeng marinig ng microphone, lahat ng pwedeng marinig ng microphone ng anak mo is maririnig mo rito. Maririnig mo rito. Okay? So, try lang natin. Actually, masyado malapit magfeedback lang. Masyado, mag -feedback. Pero basically, guess nyo na. Uh, para mangyari lang is maririnig mo lang kung anong pinag-uusap o narin, yung anak mo may kausap or nasa school siya, maririnig mo kung anong uh, lahat ng audio, lahat ng sound sa paligid ng smartphone maririnig mo using this one way audio alright, ano pa yung ipapwedeng gawin actually meron din sa kabila tayo lipat tayo sa kabilang smartphone dito kasi talaga nakasetup up na sa akin dito sa dalawa, dito mapapansin nyo ito, ibang feature, uh, yung alerts, okay? Sa alerts, dito makikita mo lahat, lahat ng notification na darating, literal 100%, lahat ng notification sa smartphone ng anak mo, matatanggap mo rin, okay? So, ngayong September 6, isa lang ang dumating yata, or marami. Yan. Punta tayo sa notifications, o oh, you know, lahat, okay? Lahat ang dumating. Itong lahat ng notification na nakalagay dito, ayun yung lumalabas dito ng notification, like itong testing games on RTX 3080. Ito po yan, oh, RTX 3080. Kita nyo ba? Same na same. Lazada Philippines. Ito yan, Lazada Philippines din. Ito yung Lazada. Ito yung Lazada. So on and so Okay? Ngayon, ito naman isa pa. Isang gusto gusto ko rito. Uh, usage limits. Okay? Ano ang ginagawa ng usage limits? Uh, usage limits po, pwede mong kontrolin kung ilang oras lang niya pwedeng gamit or hindi niya pwedeng gamitin ang smartphone niya. So, ang gawin mo lang, i-on mo lang ito. Okay? Naka-off, di ba? So, on natin. Uh, I-set ko is forbid new apps. Ibig sabihin, hindi siya pwedeng makapag-install kapag naka-on ito. And then, sa always allow, ang pwede ko lang i-allow na pwede niyang gamitin, testing lang ito, ah, is yung 9Gag at AIMP. The rest, hindi niya pwedeng i-gamitin. So, save lang natin para gumana na yan pansin ninyo again yung nakita lang natin na pwedeng gumana dapat ay AIMP at saka yung 9GAG so try natin open yung AIMP kung magbubukas o oh, yun know. o so ito yung mga music pwede natin na, pwede na natin gamitin yung AIMP music player yung 9GAG pwede natin buksan itong 9GAG magagamit ng internet chat yun pwede magbukas ang 9GAG kasi yun yung inalaw natin ngayon yung mga hindi natin inalaw ito yung nakita nyo dito dalawa lang inalaw natin, di ba? Tsaka yung phone. Yung phone pala pwede yan. Yung call. Pero the rest, hindi natin pwedeng i-allow. Like, itong Banggood. Banggood na app. Hindi natin i-allow yan. So, hanapin natin ang Banggood. Ito yung Banggood app. Black return to home page or pwede, mag, pwede siya mag-request ng access. Hindi niya pwede yan. So, ang magagawa niya lang, return to homepage kasi hindi siya pwede gamitin. No? Yun po ang kinaganda rito. So, ikaw po ang masusunod yung nag-notify. Every time na gusto niyang buksan ang app na nakabawal, is magnonotify notify sa'yo. Malalaman mo tuloy. So, yun yung tinatawag na alerts screen sa alerts. Mangyayari lang po yan kapag ina-activate nyo itong disable all apps. I-activate nyo lang po yan. Okay? Tapos pwedeng orasan nyo din. Kung gusto nyo, lagyan nyo ng limit yung paggamit. Diyan po yung feature na yan. At meron din screen time limits. Yung, pag yung, paggamit lang din ng mismong smartphone. Yung kanina, app time limits para sa mga apps po ito. Ito naman yung sa screen naman. Overall na gamit. Yung screen. Okay? Mag-off po yung screen kapag ka tapos na sa sinetap mong oras at saka minuto. Okay? So, yun. Labas na tayo dyan. Ano pa ang meron? Ang pinakamahalaga sa lahat, location. Ito po. Itong logo ng Maps Location, PIN. So, i-open lang natin yan. Malalaman natin kung nasaan exactly ang location ng smartphone na ito. Kita nyo? Kita nyo kung nasaan. Tama po yan. Okay? Tested ko na po. Tama po yung kanyang location na binabato. Kung nasaan exactly yan. Okay? So, currently, malapit ako sa Marinig. Okay? Nasa Marinig. So, tama po na itong smartphone na to ay nasa Marinig. So, ito po, live po ito. Pag gumalaw po ang may-ari nito, kasama sa katawan niya, nasa katawan niya yung smartphone, gumalaw, bumiyahe, so on and so forth, gagalaw din po yung pinayan okay? So, live po, live location, monitoring po yan. So, finally, free ba to? Yun lang. Ang free trial niya lang po is 3 days, okay? So, kung gusto niyo po talaga siyang magamit, natin na sponsor po kasi ito pero gusto ko sana siya nga lang is 3 days lang talaga siya so kung gusto niyo po talaga siya magamit for the safety of your mga kids naman is wala naman siguro masyadong mahal ano kasi safety ng anak natin yon kung gusto natin silang i-monitor gusto natin alam natin kung nasaan sila lagi parang mahirap naman presyohan po yun ano pero just yes, in case lang for some reason, ito, ito, ito talaga gusto nyo at interesado talaga kayo, ito po yung pricing niya actually. After ng 3 days, okay, uh, pwede po kayong bumili, mag-op-in mag po kayo either uh, monthly, which is around $10. Uh, quarterly, 3 months po yan, that's $20. Makakatipid ka ng $10 kung 3 months na agad ang i-purchase mo. Or 1 year straight, magiging $60. So, ma'am, tatitipid mo ay $60 din. Almost 50% off kung didiretso ka ng yearly subscription. Okay? Again, ito po yung kanyang mga features. Okay? Uh, remote camera, screen mirroring, one-way audio, app usage, screen time limit, live location tracking, screen time, data usage, and apps notification. So, kung tingin mo importante sa yung mga features na yan at willing ka naman na gumastos para sa anak mo, sa safety, and for your peace of mind na lang din para sa mga babies nyo, mga kids nyo, well, I don't know kung mahal sa inyo yan o mura. Kayo na lang po mag-decide para sa sarili nyo, okay? So, hindi pala 3 days, 14 days pala. Free for first 14 days. So, yung 14 days lang po ang free. Okay? After nun, kailangan nyo na siyang bayaran. Kung gusto nyo, itest nyo muna. Kung para sa inyo, tingin nyo effective, saka po kayo dumiretso na subscribe. Okay? Na magbayad talaga. Pero kung tingin nyo palpak, hindi masyadong okay, eh, di yun nyo na po ituloy. Tapusin nyo na lang yung free na 14 days na trial. Okay? Another feature para bago tapusin, pwede nyo nga po lang i-record. Okay? Yung nakita nyo kanina, narinig nyo kanina ng audio, yung nagre-record tayo, na maingay na nga lang, hindi ko na tinuloy eh. Pero may button po kasi doon na pwede siyang mag-record. Okay? Pwede nyo pong i-record lahat ng nasasagap ng microphone ng anak nyo sa paligid niya. I-record nyo for some, I don't know, for evidence or for for review mamaya. Gusto nyo makinig din kayo sa klase ng mga anak nyo. Nasa school ang anak nyo. Gusto nyo rin maririnig yung klase para alam nyo kung paano nyo uh, i-guide mamaya pag uwi ang anak nyo. So on and so forth. Uh, kayo na, imagination nyo na lang ang tatakbo. Kung saan nyo pwedeng gamitin ang android Parental Control. Again, available po si android Parental Control both Uh, iOS and Android. Okay? So, nakita niya kung paano i-setup at nakita niya rin kung paano siya gamitin. So, yun. Anyway, iwan ko ang mga link nito lahat sa video description. Okay? Just in case na curious kayo, iwan ko yung link sa video description. Don't forget to subscribe, like, and share kung nagustuhan niyo yung ganitong video. I think useful ito. Yung nga lang, may bayad. Pero, kayo na lang bahala. Humusga kung tingin nyo is worth it ba yung ibabayad nyo para sa anak nyo or hindi. Okay? Actually, hindi lang para sa anak nyo yung gamit. Pwede rin sa ibang tao, like your spouse. I don't know. Gusto nyo malaman kung ano ginagawa ng mga asawa nyo. Kaya <laughs> discarding nyo na malupit yan. Pero labas na kami dyan. Basta ito ay nakamarket lang for parents and their uh, little ones or kids. Okay? So, yan. Ngayon lang, Discord man. I'll talk to you again soon.